It's like a face. Yeah, it's so funny. The snow. Okay. Ito na naman si Inday Bibi. Ang gagawin natin ngayon ay gagawa tayo ng ating si dilis. Kaya meron akong 2 cups ng ating dilis dito. Napakasariwa ng ating dilis. Oh, ayan. Sariwang-sariwa ang si dilis. Ayan, napakasariwa nitong dilis natin. Ngayon, 2 cup ito. 2 cups. Lalagay natin yung dyan. And maglalagay tayo ng ating si egg. Ayan. Lalagay natin yung dyan. Ayan. Scramble natin yung saglit. Ayan. Okay, na-scramble na siya. At meron ako ditong white pepper powder. So, meron akong isang malaking kutsara. At maglalagay na ako ng aking white pepper powder ng kalahating kutsara. Ganyan siya kadami. Kalahati naman. Ayan. Ilalagay ko ng white pepper powder. Kalahating kutsarang white pepper powder. At meron tayong 2 ating onion. Dito ko nalaki ang ating onion. Super cute niya. Ayan, medium size. Iwain lang natin itong maliliit. Okay, and then, ilalagay natin itong ating onion dito, ang ating sibuyas. Tapos natin siyang hiwain ng maliliit. At dyan natin siya ilalagay. Ayan. 2 kutsarang harina. 1, ito kadami, 2. Okay, and then maglalagay naman ako ng ating cornstarch. Ng 2 kutsara ulit. Ayan. Dito kadami ang aking si cornstarch. At hindi mawawala ang ating, si agi ginisa. Ayan, ang ating si ginisa. Okay, so ilalagay ko siya dito. At ang ating si patis. Maglalagay tayo ng 1 kutsarang patis. Haluin natin ito. Halo. Lagyan natin ng tubig ng konti. Konting tubig lang. Mayroon akong 1 cup dito pero hindi ko siya uubusin. Maglalagay lang ako ng konting tubig. Half cup lang siguro ilalagay ko. Yun. Okay, half cup lang ang aking nilagay na water, na tubig. Okay, haluin natin ito. Ayan. Halo. Para yung kanyang lasa magkalat. Haluin ng mabuti. Kung gusto nyo tikman, ay pwede nyo tikman. Tikman natin konti. Ayan. Pwede na. Okay. Hayaan muna natin ito dito. Ibabad muna natin siya ng mga 5 minutes. Balikan natin siya ng after 5 minutes para mag-marinate siya ng konti. Hayaan muna natin yan. Okay, pagkalipas ng 5 minuto, ayan, na-marinate natin saglit yung ating si dilis. And then, bubuksan lang natin yung ating apoy. Hinaan lang natin yung ating apoy total. Madaling uminit yung ating kwan. Wow! Ang bango! Looks so yummy! Excited na ako. Namiss ko ito. Kaya ako'y gumawa neto. Gumawa ako ng ating dilis. Ginawa ko sa ating dilis dahil ako'y namiss ko na ang pagluto neto. Okay, medyo mainit na yung ating kawali. Maglalagay lang ako ng konting mantika. Ayan. Kalat lang natin. Maglagay lang ako ng mga 2 kutsarang mantika. Antayin natin na mainit si mantika. At hinaan lang natin ang ating apoy. Yummy. Okay, mukhang pwede na yung ating mantika dahil mainit na siya. Wow. Okay, pwede natin ito ibaliktad. Kapag super golden brown na siya, pwede natin siyang tanggalin sa ating kawali. Ganyan ang kanyang itsura. Ganito. O, diba? Yum. Kailangan maging ganito din ang kanyang itsura sa kabila. Wow. Antayin lang natin itong magiging golden brown yung kabila and then pwede natin siyang tanggalin. Kukuha lang ako ng pang dry. So, dito natin siya ilalagay. So, ayan guys, natapos na natin gawin ang ating tortang dilis. Honey, get funny things. The snow. Nice piece of it. Nice piece of it.
Yay, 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 yay. Yay, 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 yay. Who said their mouth? Like this one? Smile, yes. And smile. Who's that? A smile. Okay, this now. Who's that? Like this one? Big eyes. Nose? Okay, thanks. Wow! Can I see? Oh. Wow. Yes, say, mommy. How about funny face, mommy? It's you. Funny face for daddy, and now for funny face. Really? Where's the glasses? Oh, okay. What's that? Glasses for daddy. Glasses for daddy. Yeah, yeah, yeah. Wow, so cute! Wow! So cute naman. Thank you for watching for my video. I like it too. It's for Amia for. Thank you for watching for my video. Strike and silver, let's strike. Don't forget. Subscribe for my channel. Okay. It's like a face. Amia, it's so funny.